guys, welcome back to my channel, Archie's TV. For today, we are going to make one of my favorite, chicken Pochero. You will be needing 3 tablespoons of canola oil, 5 cloves of garlic, 1 onion, 3/4 of chicken, mixed granules 2 teaspoons, and then 400 grams of beans, good source of fiber, and then 2 medium size of potato, 5 pieces ng saging na saba, and then 1/4 of bagu beans, and 1 small cabbage. So, ang style ko kasi sa chicken Pochero, ang bawang ko, hindi ko siya ini-slice o dinadice. Pinipit-pit ko lang talaga siya. Ganyan. So, you end up keeping that juice from the garlic, the flavor. So that's done. And then this one, instead of dicing it, hindi ko dinadice ang sibuyas, papahaba lang siya. So that's how I present my chicken Pochero. Tapos, pagdating naman sa potato, so, have a look at the size of the potato. Ito, ahatiin ko sa gitna, and then, aapatin ko lang. So, pinag-apat ko lang siya. So, hindi siya masyadong malaki, hindi siya masyadong maliit. Ito, malaki ng konti, so, I think I will end up cutting this into 6. So, half, 1, 2, that's 6. Ayan. Pagdating naman sa saba, so para may style yung saging na saba mo, cut them in half, diagonal. So, ganyan. So, may design ng saging na saba mo. And then, so ganyan ang saging na saba mo. Pagdating naman sa bagu beans, I always keep it like this. Hindi ko siya hinahati. I want it like this, like longer, so it stands out when you present your food. Pagdating naman sa cabbage, iwan mo siya sa gitna. Tatanggalin mo lang yung pinaka-matigas sa gitna. And then separate the small bit, so you don't slice them into very small, then cut them in half. So, remove the core. Then cut them to this, about 1/4. And that will look nice when you present your cabbage. Kasi hindi siya ganun kalaki, hindi siya ganun kaliit. Remove that core. So, pag pinresent mo, maganda ang slice ng cabbage mo. So, ready na lahat ng ingredients, we're ready to cook. Pinainit na po natin ang ating pan. So, mainit na, ilalagay na natin ang ating oil. So, pag mainit na siya, isusunod na natin ang ating bawang. Ngayon, mainit na ang mantika, ilalagyan natin ang garlic. Medyo pipisilin mo para mas lumabas yung flavor ng garlic. And then your onion. After the onion, it's going to be your chicken. Pabayaan mo muna siya ng mga 7 minutes para lumabas yung juice ng chicken. At the same time, maluto yung loob niya. Mabilis lang maluto ang chicken. Habang ginaganyan po natin, tatakpan muna natin.
So, takpan mo ng mga 7 minutes. So, after 7 minutes, we'll check the chicken. That looks cooked already. So, haluin mo lang siya ng konti. And then, isunod mo na ang potato. Cover mo lang siya ng mga 5 minutes. Lalambot na yung patatas. Tapos isunod mo na ang saging. Okay, let's have a look at the potato. Ayan. So, luto na ang patatas mo. Isusunod na natin ang saging. So, ilalagay mo ang saging for 2 minutes. After 2 minutes, ilalagay mo na ang beans. After 2 minutes, check na natin siya. Banana looks cooked. Haluin muna natin siya. Making sure hindi siya dumidikit. Ayan. And then, ilalagay na natin ang beans. Para magkaroon ka ng konting sabaw mamaya, pwede mo siyang dagdagan ng mga kalahating tasang tubig. Hintayin po natin siyang kumulo. Pag kumulo na siya, saka natin isusunod ang Baguio beans and then the cabbage. Bago yan, ilalagay na natin ang granules. Haluin mabuti. Takpan muna hanggang sa kumulo ulit. Okay? Let's check. Yan. Makikita mo luto na siya. At habang kumukulo ng ganyan, haluin mo lang ng madalian. Making sure hindi nga siya dumidikit. Ngayon, pwede mo nang ilagay ang Baguio beans. Madali lang maluto ang Baguio beans at cabbage. So, I would say around 2 minutes. Luto na siya. Okay, ayan na po ang cabbage natin. Tatakpan lang natin ng for 2 minutes. Okay po. Let's check this. Ayan. That looks good to me. Kung titignan nyo maigi ang Baguio beans, hindi siya overcooked. Tamang-tama lang siya. And then, pag tinignan mo naman ang cabbage mo, ang repolyo, tamang-tama lang siya. So, luto na ang chicken pochero natin. But, if you have kids at home, I suggest na lutuin nyo pang maigi ang vegetables. Lalo na ang chicken pochero. Napakasarap nito kasi manamis na miss dahil sa beans. So, we are going to move this on a serving plate. Ito na po ang ating chicken pochero. So ayan. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button. See you on my next video. TC.